radio stations here para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa ato ng mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon niya nga adlaw Miyerkules na kita Pebrero 24 tuig 2021. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon tang nga nagamonitor via Facebook Live ahuman ang mga nagasunod paagi sa YouTube sa online nga presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Tag sa mga kaaksyon tayang nga nagamonitor paagi sa ilang mga transistor radio, monitor sa salakyan, ano man ang ginagamit nyo dira para makapamati sa on-air program sa Aksyon Radio wherever you are, diri sa Negros, sa bahin sa Panay, kutom marabutan sa aton signal. Good morning and welcome to the show. Aksyon Artay Hupon checking in until 9:15 in the morning. Aksyon Hotline. Nami subong tempo tano, at least ang akon ginakabalakan sa tong kahapon nga daw, and of course halin pa nagligad nga mga inadaw atong si ang nangin bagyo bilang nga nagsulod, pero pasalamat kita liwat no nga at least waay nagdulot sang anuman nga kalitan diri sa aton sa Negros kag syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Kamusta ng inyo sining nga morning? Ang inyo sining nga maminsay pwede gid mapadala sa aton sining nga pagpangalagad paagi sa available nga chat room o kung comment section. Pwede ninyo mapadala dira, i-search lang Aksyon Radio Bacolod, and then sa comment section pwede ninyo mabili ng inyong maminsay kay aton ginina pagabasahon. Aksyon Hotline. Now, feel free lang sa pagpadala sa aton sining sa inyong mga mensahe, sa inyong mga opinion, kag mga reaksyon diri sa aton sining talakayan. Aksyon Hotline. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. Nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. No damo mga update actually. Number 1 gid, crime. Damo sa magkrimen, galiwat nagluntad diri sa syudad sa Bacolod. Update sa sining panglutang gyapon cases sa Bacolod City nga kon
halos kada semana wala nagaka-zero kon kaso sa patyanay o pagpanglutang ang pagambalan. Siling ko no, hindi man kita kapahuway sining balita iya tiniruhay sa Bacolod, no? Kagang pamangkot sini, kumusta ang pinaka-latest nga investigation sa mga authorities, bala ang investigation sa kapulisan, mayara gid man sang natumod na nga maresponsable sa krimen. Tiyang riding in tandem mo, nangintunok na niya sa kapulisan ta, sa mga otoridad naton, mabudlay mo, tunok sa tilaok, sang kapulisan kag kabudlayan kung paano ini sila magkaladakpan. No, kabudlay gid i-regulate. Mabutang kita diri sa Bacolod City sa ginatawag naton nga mayara kita ordinansa. Tiway man nagatuon sa alas 9 sang gabi, tanan nga krimen nga ginahimo. Any time of the day, pwede mag-strike ang riding in tandem. Question, why kita nag-ambal ng pulis any time of the day and every time nga may aras ng krimen, ara na sila outrightly o kung ara sila gilayon sa lugar because hindi man ni sila superhero, no, hindi sila superhero. We know that. Nga hindi man ni sila nga mabalaan nila mo kundi nagkrimen magaluntad. Pero nga aton lang expectation kung tani, pwede bala mga sirs masulbar man ining mga nagadamo na nga krimen? Ano bala ini? No, ang sitwasyon nga nagaluntad sa Bacolod. Ato na istoryahan karon dugay-dugay. Halin sa krimen, aksidente pagido. Tingala ko ini nga bulan, no, kadamo gid sa mga nagaka-aksidente, hindi lang diri sa Bacolod kundi sa palibot sang probinsya. In fact, karon nga aga gina-check naman ang patrol kay may report naman nga nagsulod sa news center nga aga pa sa Banwa mayara na naman aksidente nga nagluntad. Man kita ko may mga notification sa Action Radio Bacolod. May ara naman sang aksidente. Grabe mo, ginakulbaan ko siling ko ba motor na naman. Hindi gani mga salakyan na naman na involved sa aksidente ho. Grabe iya. Ang worst kay ti may nagakalamatay. Ano pagid ang istoryanta karon nga aga? Now, i-follow up taman mga kaaksyon, dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad, mga update party COVID-19 ha. Ang iba natak-an na ni sining halos kada adlaw ay kamuyan natak-an magistorya COVID-19. Dati sining ko galing update ini nga gusto ta idulong sa aton nga mga kaaksyon. In fact, may mga naga-comment man singla tama na nga COVID-19. Hindi na dapat nga pagistoryahan pa kaya amat-amat naman sumong nga nagadula ini. Oy, hindi pa tapos ang istorya. May vaccination program pa. Ang amon diri nga mga ginabalita based on the information ginapagwa sa mga authorities, no? Amo na nga hindi ka mo magugtas dira kung may mga naga-monitor singla. No, Action Radio Bacolod ni sige lang balita ka COVID-19 ti anong tana? Kay tanan kita sa totoo lang apektado sa mga regulasyon sang COVID-19 because of COVID-19. Di ba? Tanan nga comfort zone naton apektado because of the COVID-19. Nagpilapagid ka mga developing stories sa politika, hindi naman ni madula because October na ang filing sang COC. Ang specific sinagkaroon isa-isahon ta, diri sa aton sining nga pagpangalagad on crimes and mga insidente or aksidente nga mga update karon nga aga. No, grabe, krimen, aksidente, droga. Kita nyo? Grabe ya, muna mga balita naton kadadlaw. Patunahon ko lang si Sir John Marie Vargas because speaking of accident, ang natabo mga kaaksyon ari ako kahapon may balita nga may isa ka persona nga naglukso naman iya sa isa ka mall, no? Naglukso na naman sa isa ka mall. Ti ini nga balita do ka isolated actually ini nga kaso mo. Isolated in the sense nga ang isa ka persona, no? Ang pinsaron mo malangdang nga may aksidente, halimbawa basi nahulog, o aksidente nahulog or hungod
nga naglukso. Ti ang balita kahapon dungod nga naglukso ini. Now, ang aton malang sini because ang mall or anuman nga ginapatukod nga mga buildings may ara na siya of course sang nagaobra sang disenyo, no? May mga architect ina nga ginahire agud nga maghimo sang disenyo. In fact, sa isa ka mall kag anuman nga mga lugar no nga mga buildings nga lagko, may mga security officer man na gani no nga nagabalantay. Dati galing di mo bala tantyar ang paminsaron sang tawo. Katulad sini kahapon nang nagwa nga balita nga kunuti may ara sang nagapanukot sa iya do mo na mga report nga naguluwa. Hindi nakikita luyag ako personally hindi ko luyag tani nga dalon pa ni because makadugang lang kita injury sa ginabatyag o kasubo sa pamilya bangod sa insidente. Now galing ti eleksyon ini nga hindi lang ni first time nga natabo man diri sa Bacolod. Sa iban nga mga mall may nagluntad man nga may naglukso man. No, hindi kay aksidente, naglukso gidya kag hindi lang sa ikaduha or primero nga panalgan, wala. Sa mataas siya nagahalin. Amo ni nga kalabanan nagakalamatay. Action Hotline! Now, let's talk about safety, no? Safety. Joining us this morning is Sir Jo Marie Vargas. Kaya ambot ko na no ini may mahimo balang cities ni like for example in the mall maistorya bala sila diri sa mga safety officers or mismo management sang mall na nung sarang tamahimo di kay kita niyo kundi ang mga mall may ara ina man railings nga ginabutang pero tutuod lang kung may tao yang mag-attempt da kung galain gid pamatyag yabi ko nano kagong doon niya why sa makapugong sinaktuali mo galing tinatabuan nga dira sa mall ginhimo bla no ang isa ka hindi kuntani dapat hilimuon amo na siya Action Hotline! pero ti istoryahan ta nagkaroon nga aga ho. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Sir Jo Marie Vargas, ang cluster head ng CDR Arimo. Sir Joms, good morning. Sir Joms. Alas 8:16 Akson Radio Philippine Standard Time. I-check sa bilawatara siya. Ibalikan ta siya. Sir Joms. Why nakasulod ang yakwan? Na utod galion. Nag-text niya, utod L, linya. Oh, sige. Balikan ka na mo na, Sir Joms. Action Hotline! Nautod ang linya ni Sir Jo Marie Vargas. Ari na siya sa atong linya. Sir, pasensya, nautod man ang linyata. Istorya kita mga aksidente. Gagwan yun, nautod pa, Sir Joms. Oh, yeah. Loat may aga. May ngaga. I know nga, amo na ganit kay ina nga akong opening, silang kunin ako tani luyag pa mag-discuss ni because makadugang lambla sa kasubo sa pamilya, do mo na. Pero, kabalugig ko nga sa imo concern, party safety, mga mo sini. Sir, ano ang sarang may mayara plano ang office na to? Diwat magisugilano na naman sa management sa mall, or ano ang sarang may imo sini nato man? Well, siguro sa at anay, kung pwede makontak namon ang management kay wala kami kabaton sa report mo. Uy! That's why ko dapat tani kung makabalo kami kay base kung base pa yung agaw pa man namon. Okay. Ang kaso abi no kung may naglumpat kid man una ang taning kabuhi sa tao no kung pwede pa malang. So isa siguro ang sa safety issue. Amo na if you remember ang sa SM mo pangalan sing taas na gidya nga daw kristal mga hindi man grubabing beauty sa mall. Okay. Pero una ko na ining daw alarm ako sa sing issue nga hindi nila pabalo sa local authorities labi ng sa medical services naton. Okay. Base pa lang tani kung may ngagaw tato siya kung base kung may ara pa bla juta nga kabuhi kay may ngagaw ta siya no. Amo na sa art no pa so safety siguro katuan pabalo na mo na pwede makamit kami sa nila safety officer. Yala siguro nga design engineer kung pwede maidiyahan ka mo. Regaling kiti amo na mo arts mo bla. Kaya sa ano pa design mo tang bada ko ng tao intention mag society nga na saya. Yes.
tigaling amo na dapat tani sa to, siling ko gani the first person and the first group that should know nga may ara na tabo is ang inyo sir nga kwan, ang inyo team sini kay at least may mga EMS responder kita dira amo na blast kag abi ko may protocol na nga amo na matabo kay hindi las COVID yung protocol man kun isa mga incident nga nagaluluntan mo. Amo ganin. Actually, ang sa SSM, wala kami naging problema, nagligad. No, kaya may natabo to, I think many times na. Dito ko tatlo na bala ng SM mo. Okay. So, sila at least nga tawag sang medical services para ma-attender. Although ma-secure nila, kasi usually sa protocol yung management sa amo ni, may mo pala hindi nila pagpabalo niya. So, hindi makita sing manug shopping sa sulod sing natabo sa ila mo. That's why natabo na dayon para na hindi mag-create blasing anjo nga lang nga batsyag sin tao sa palibot, no? So, normal na, no? But, ang ato naman sinitari kung mabasi pa man mahingagaw bla, kung mapan pa. Hindi mo na sila ka-declare kung ano, kasi why may sila doktor dira, kaya ang doktor yung ma-declare yung kaso kung why na makabuhay yung tao mo. So, amo na isa siguro nga isang concern ko get this morning pag-check ko sa amon base. Kung bala katawag, wala, why gid matawagan ang pulis, why mamatawagan, kung ano, why gisin natawagan na bino. So, tago lang. Okay. Which is, to us is hindi pwede, no? Wala mo na ilaya siguro yung procedure, maybe liwat po pa ng due time because basi pa lang natin iba tatabing future nga basi masalbat sa pangabuhi ng tao. Kag siling ko psychologically do hindi lang subong ang nangin pandemic sa tao ang COVID. Kay totoo lang namo bla incident sumong nag-increase blang cases ang suicide ni Sir Jones mo. Well, actually, sakto na that's like ang asyo dahil na create ka na sining team lang para masinat mga PFA, no? Psychosocial first aid. Itiat ko nabutang ka sa balay mo, wala binigit mga tigulang for 2 weeks. Sabi ko, pila ka bulan yun, hindi kakagwa, buwang kas na mo. So, may team actually bakulod now, isit up pa namon yung calling station namon, kasi kung lain matyagwa, tawag ka da, kay pabutya ka da sing sipupunot mo, kay mabuligan kasi mga tao, para lang mabalik ka bala sa normal na sitwasyon. Gani. Amon isa actually nga upod sa pandemic, ang mental health naton. Correct. So isa na isang nanlantaw man namon sa recovery program na bali sing COVID. Sa amon sa Sina kay isa na sing tambod man ni Mervin nga basi kun madugang ni ban amon na isa amon na des like siya na paramdam man kay after siya nang once yung mga doktor naton ang mental health na sulod na natapos dugay mga isolation sa balay mo. Gani. Kag hindi lang kag ng tao sumug tingalahan, no? That is why siguro ti City Health or any group would do nga maka bulig sini sa aton authorities nga i-review guro mental health issue to ni kido ka siling ko damo tao na sumong iya jutay tingke ma-committer nga sila mismo moutod sa gabuhi nila which is not good. Well, damo issue at actually sining suicidal nga instinct ko iba niya tungod sa loneliness o tungod sining desperation or ang iba nga rason tila naman pamilya o kwarta hindi nakasarang magtubang sing problema. Okay. So amo ning isa sing rasones nga nagakos but ang nag-add nagdugang tungod sining pandemic. Nga ang tao halos hindi limitado bingyo especially sa para sa amon nga mga tigulang bla way labot pisakon. Kahit ito sobra na yung lumbayag ko, no? Ining, amon at isa, no? Ang isang kabataan naman ng sado kagamay. Kasi hindi masalatan kung pwede allowed. Okay. So, amon na, ikuhan din namon nga patutukan after sining mga amon procedural sa mong sakuha naman, practice mong sa vaccination process na. On the other hand, ang amon niya manupsin na i-set up na namon siguro as soon as possible. Ining hotline na bisang may mental problem. May mga concern. Now, okay na ko sina sir. Now, keep us posted na lang please kung anong matabo sini sa imo pag-inquire o kung pag-communicate sa sining isa ka mall nga kabalo kita ang gusto mala proteksyonan. Kung gusto pa lang ganin nila guro taguo na gilang balita ni nga way hindi mapagwa tiganti may nadisgrasya no. Kag ini magaserving lesson nga tiya mo na kung ano ang sarang mga protocol ang aton malang diri nga at least
mga insidente katulad sini, ang first in mind, gumanumduman mo, pero nga pwede mo tawagan ang team sang inyo dira, no? Nga EMS. Or other private or voluntary organization nga pwede man makabulig, kaya ti kabuhi ng estudyante Sir Jones mo. Mugani man. Actually, Arthur, you know, why gina problema kung gusto nila itaguon lang, abi, confidential, abi, ang sitwasyon. Okay. Kaya kami, we can handle that, no? Damo lang instances, kaya pangabay pamilya, pwede taguon nyo lang, no? Okay. Pero at least na ang amon mandate to respond nga salba ng kabuhi. Para Okay. dapat, no? So, why problema? Basta hindi lang nila pagtaguon completely sa amon, nga hindi kami kiresponde. Kasi although may mas lato ng patiyan, pero hindi naman pwede nga sila lang because hindi man sila hindi man nila masarangan kung tanan naman yung matago mo lang completely. Hindi pwede. Kasi may kung way na ilan lang tanan empleyado, okay lang na, no? But publiko niya shopper niya siya o whatever niya siya nataboda nga sa ilang so anyway, lantaon naman na ito anong memo sini. Kaya Yes, hindi kami gusto matapos in the future nga mo niya klase. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, Gid. No, anyway, masif lang ko very quickly. Kaya doon kada mo sa sir, aksidente. I don't know kung may ara kadira daw record lang. Kada adlaw bla, pila katawag ayhan ang marespondihan sang team naton. Damo gid sir aksidente sa motor. Ang worst kay may aksidente sa lakyan. May nagakalamatay. Not only Bacolod actually. Bilog nga Negros, damo aksidente. Si Kudano tabo siniman. Well, actually, Art, ining weekend lang o alono sa dre sa may flyover bla. Oo. Duwa babaw dalom yung aksidente mo approaching motorsiklo ka jeep. Duwa ka pick-up kag isa ka jeep. In span of tatlo ka oras. Kaya alam mismo no, sa duwabaw sa approaching flyover Bungkuanay. Sa dalom sing flyover Bungkuanay, may natugalan kay Tisara nga mo ma-respondehan tayo. Kami kamera kami dati. Oo. So, insigida, pag nakita to si ngamon operator, yan, pabalaw yan ng ngamon. Kaya iban to, nagpasara kami sa ngamon lang urban rescue ng salakyan. Kaya ang iban to, hindi na-trap la. So, may amon kaya ng isa sing ayo. Kasi mayara, nagamit sa mga maka-break kung na-trap ka sa salakyan mo, makuha ka naman within 5 minutes. Tungkol sa ngamon mga gamit, kaya auto na yung ulo na rin yung auto mo kung kanang lanon. Okay. So, na-respondehan naman to yung sigida. At least, white to sinapat yan. Galing mo na, damo balik yung lawas yung driver to. Tiil, kamot. So, at least nangagaw na ito, nabuhay ito siya. So, mula nagaling. But food lately, ang dre sa south, amuman, motorsiklo. Dre sa east, jeep naman, kaga motorsiklo. Amo na blang sitwasyon. Kagahon, may harap niya, alas 8 sing gabi pa lang. Daw, actually, amo, nakuha nga BA, subong daw, 5 na bla. Sini lang aga? Simana. Ini nga simana? Hindi lang nga simana. Grabe, no? Alin si weekend, abi, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Oo. At kung napaabot ang lang auring, Oo. bigyan mo niya sinibad-sibad ng salakyan, may mga aksidente man. So, instead of nga preparahan naman aksidente, ang bagyo, nagdamo yung aksidente naton. Yes, sir. Do mo nang pinakasubo, Gid, no? By the way, ma-check na lang ko. Total, ari ka naman, Ang update sa Akutay Basura sa creek to, nagsige to, sir, kag balik operation ang ato ng amphibious excavator? Sa buong art lang amo na previous nga excavator mapadaluman lang amo sa pakikapon kasi at tinlo ni kada subong niya sa Lando, no. Okay. May good news nga ko ang tao ganito diga pasalamat kasi subong ka pamunit na sa art mo. Ay, tuod? May class lang mga Taiwan bla. So, mga sili, damo ka isda da siguro bag walang guro nakabutwa ng isda bla kaya sa nato ganito to may kakibo yang sa tubig mo. May anyway sa dual pero damo ang kinibo la guro bla. So, at least na nakita na napating isda da sa wayan. Pero sa mga adlaw padaloma so nangamon basura to skided naman sing isa ka purok da. I-separate na mo itong boulder ang bagtong adlag ko kagang basura kay pakwa naman na mo na sa IPM. So, safe ayan na magkaon kung hinulikan mo na? Hindi na kuya, ate mo lang naguro, basi gusto mo. Wala rin na kasi pulo pa munit. Kabula ko lahat kung ano lang singara ng tao ko, yung medya bumbas kilid, hindi makaon pas hindi na lang guro hindi gani No, anyway, Pati lang bro, sadya-sadya mo lang guro makahuli kasi balik mo sa tubig balik na naman, makahuli enjoy lang. At least ang imo diri ginapakita nga subong bisan isda da nagpakita nagtuluhaw liwat. Pagod nga ang flow. Hasta na ni sir dito sa Gibuangan, sa Guaan, gisang baybay, no?
Ang problema ko ni Archibong magtabok na ko sa tayo lang doon kaya ang balay didra sa piyak na barangay Tono na siya. Daw halayan dang linya sing basiwa daw pwede kijak damo so hindi ko nakarangka gid hindi ko narangka ko na utod linya sing tubig da masi kon wala pan driver ko da nga wadan tubig tao to kapaligo bla. So ayon pa namon na siguro pero kung hindi pa mintras nga wifi padaluman ko lang ng tubig dra para nga maamat-amat na tuwag naton na natural dredging. Okay. Para mismo yan na lang duta to sa nanabawan madala sa dalom amat-amat siya anod na lang. Sige. On that note, Sir Jom, salamat sa time. God bless sa imo. Good morning. Thank you. Morning. Action Hotline. Sir John Marie Vargas, Cluster Head sang CDR-RMO, at the same time, siya ni ang Executive Assistant ni Mayor Bing Leonadia. Action Oh, Hotline. na pandemic man, ining mga ang suicide, ang mental issue, ngati, imadinon mo, ga-increase, gataas, kadamo ang cases sang mga tao nga committer sa suicide. Action Hotline. Plus, ining aksidente ho, mutano sarang may moto ni man. Totoo lang kung ikaw gasunod sa motor, laban gin masimplang ka, maalang-alang kaya sa iban nga mga motorista, puwera sa mga responsible motorcycle riders. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask,
pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask. So, 47 na. Antes kita mag-silo sa iba na itong talakayan karon nga aga, matamyaw ko kadali o kay Ma'am Vanessa Mayo Silinga. Good evening, Action Art. Gabi dito subong sa Minnesota sa USA. Gamonitor siya sa mga latest kuno diri sa Bacolod. Thank you gida and more power man sa imo. Kay Jubal Trinidad, good morning. We're monitoring through Transistor Radio. God bless you always. That includes the whole family of yours
and the number 1 ARB. Thank you sa tanan nga mga viewers and listeners katamiaw si Sir Joval Trinidad. Si Jin Oy si Sir aga tamiaw man from Singapore. No, Grace Smitten Cousins. Yeah, good morning watching Manville Royal Subdivision. Good morning. Salamat gid. Lilian Tadena. Araman si Elizabeth Malakagamala. Christine Minies Villalobos. Gamonitor sa Pandanon DSB. Araman si Ma'am Nelda Siguanze. Kenalon Sagay sa Tokyo, Japan. Tita Juna Soriano. Chiska Jim Joy Pamilyaran. Thank you, Gid. Ricky Malala. Salamat, Kim Shastri Silichikon. Araman ga monitor, no? Salamat sa inyo, JC Dikilato. Bro JC Dra, ang head sang Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Good morning. Araman si Paring Chupoy Magbanwa, no? Sa Macau, China. Ginatamay ni Permi ang suki manaton nga listener. Tita Elma Lusok Polidario. Sining tadyunan niya, good morning. Lang dira sa taga Mulubulo. Tanan nga taga monitor, good morning. Salamat. Sige, Tita Juna, good morning. Noted. Ayos. Vivian Valles Lacheca, kag Kenalon Sagaya, no? Tokyo, Japan, monitor gid. Jose Mungcal Turilia. Edwin Gonzales, Martin Aliling, Nining Grate sa Purok Kaisano Alihis, Jonas Trinidad, Haluber, Alex Puentes, Sir Alex, morning. Julie Derla Celestial Hongko Tarmana o Texmana. Harapan si Philip Laurente. Toto Andro Wanitis, morning si Imo. Asis Mahinay, Lilibet Toledo sa Sulum 2, Barangay Villamonte, Adlaw-Gid, gamonitor kami diriya. Si Nonoy Bruno. Grabe si Nonoy Bruno ba? Lloyd Hipolani Bituon, good morning. Isabela, gamonitor siya. Natamiya si SBL sa Candelario. Salamat dira. Lito Dayap, Jose Anthony Celes, thank you, Gid. Bia Jonathan, morning. Si Tisay, Araman, Alex Montesa, si Art Luda lang ko. Kumasolve na sa kapulisan ta magkaso sang linot hanganay sa siyudad sa Bacolod. It doesn't mean nga-jump to conclusion na ta sa ilang ay kasarang sa pagkapyot sang kaso. Kung hindi na nila masarangan, to lick their own wounds, ihatag sa NBI, Sir Art. Ihatag ko na sa NBI kung hindi nyo masarangan. Mainit nga linya sa programa. Thank you, Gida. Sir Alex Montesa. Lida Zamora Yamagishi. Ari ni sa Gurus Japan, no? Yamagishi siya. Thank you, Gida. Morning, ari lang. Kami ni Nanay Maling. Si Tuto Jose, si Nong Jose Shoko, no? Dira sa may Ilihan, Bago City. Thank you, Suicide is the last recourse. Tanan nga burden sa kabuhi. Mental health is more important. Issue hasta subong. Matagaan pagtamod, kabay pa. No nga may ara sa departamento, nga mga tutok sila. Tutuod lang ang ining pagtandog, ang natabo nga epekto sa COVID-19. Grabe ni. Psychologically, ang effect sa tao. Kapag painang naanad, magalag-kalagaw-lagaw, nga dason, ara ka lang niya sa four corners ang balay mo, kay tikon senior citizen ka, gina-encourage ang gobyerno ang pagwa mo, nga hindi ka magwa sa balay mo, di ba? Ang mga hubines, hindi man dapat pwede. Ti kabataan, matyagan, kudo gina, ay dugulain, matsyag nila mo, sa halalang tiner si ila puloyan. Angela Liarte Gayondato, Otay Benedicto, Kagdino Alec, morning man, Merna Cloud, ang iban karon naman, dugay-dugay. Nawario, may ang balita mo ni. Siling diri sang BCPO director, kadto ko anay krimena, pero unahon ko lang ning party sa Basiwa kag Prime Water. Anong natabo sa inyo man? Ka-expect ang tao iyang after sang kamo na naguyad pagi sa joint venture agreement. Kay ti ang plano diri sang Prime Water kag Basiwa, more or less by next year pa maka-full swing gid kung mabatyagad ang epekto sa mga ginaobra nila subong, mga maintenance work and all. Pero ang katingalahan bala subong, ambot ka mo naka-observar man,
dira samon sa Patricia nga singuna 24/7 ang supply sa tubig. Pasalamat kami singuna damo nga way gid problema, subong mapati ka, may schedule na ang tubig nga nagagwa daw tiyapa. Kinuha mo ni siya subong, naglibre na gid ang hindi lang rin ang libre ang prime water sang kwan, sang kun ano da, kundi nanghatag pa sila libre nga tsao kun iced tea ho. Yan na mo na nun, o bisan ng ipaligo mo gan, hindi pwede. Panglaba mo yan, hindi pwede, makurta sa puti mo nga lalaban. Na ano man yung taga prime water man, tani kung hindi naman mapa-improve ba subong, kay gatikal man ka mo, mapaayon yun ang serbisyon nyo, please, hindi naman pagliwata agulpiada ang scheduling da. O, ang pamangkot sini, dra lang lasamon sa Patricia sa Granada, o kung basi bilog nga Bacolod, na mo na ginahimo nyo. Na ano na nga sitwasyon ng inyo man, kung patikalon ka mo, puwerting joint venture agreement ni. O, nga mo ning epekto, isubong tagaan no yung tao libog pagid, kay way labot nga ang iban sa una, ang supply, hina na nga daan, subong ang lain pagid, kay ang tubig, anon mo na karon sa laon, o nga bisan pangugas sa paligo mo, makatol ang lawas mo, kay kaputang pa man isla klorin, ano ni man? Abi o sisaan nyo na promoter, kay basuay ka makbalo da, taga-basiwa, o mahuya kita, bra kita tinikal, damo na wadaan trabaho sa ning opisyon nyo, ang iban mayo kay nakasaylo, gin pangbayran, pero daw hindi husto aw. Nga daw ka tinunto ang inyo serbisyo na gid, daw ay nagid. Tiga-expect kita, 25 years ang kontrata nyo, kung naman niya kabulok ang serbisyo nyo, kundi ginpanto silang tao. Siling ka na isang nakilala ko singa, amo ni gali ang promoter, ang services nila, tikabay pa nga masulban nyo ni, tatagan na kamo tiyempo, daya itawgan tanindaso ng manager nila, da kag interviewon, kung ano ng tabo nga, way labot ng naghina ng supply, ay nagkalabalda pa ang supply mismo ya hindi mapuslan. Pwede ba lang sukton niya ang customer nyo? Nga lubog? O mayo gano'n na kamo ipaliguon sila kundi ni kamo mag-inom sa tubig nyo kay daw potable water maning purpose nga may basiwa. Kang may prime water kang nga ginasuplayan ninyo. Tinanong pulos ang tubig nyo na abi man way labot nga why na sa schedule ginbutang-butangan o ginlain ang schedule, ti aray, kung gusto nyo gin makita, bibisitahin nyo sa Patricia daw, kung sa iban mga lugar, sa iban nga lugar, di mo man ang inyo na experiencehan. Ay, hindi na ganyang puslan ng tubig, mabayad, kaya for the purpose, ipamunyag mo lang guro tanom lang. Ba't bisan tanom, basi kung mareklamo sa uli niya, boss, wag isang tubig da, kung pwede na lang, sububo na lang abi. Ayos, alas 8:56, no? Kay Nanay Hilin Bacauco, nga monitor man siya, nyo, kumusta lang ko na sa inyo tanan, sa San Enriquez Nanay Hilin Bacauco. Ari, balita sa BCPO. May palayag diri ang BCPO Director, siling niya, Police Visibility is the name of the game. Now, police visibility, kung di bayad ba na, may mga police, nga maguluwa, mag-operate. Ang nakita ko, ang main purpose ni among malimitahan ang pagluntad sa krimen, which is good, no? Which is good. In fact, ang kwan gani, ang DILG gani, nag-recommend sini kag talakayon man kuno, posible dalon sa National IETF, ining isyo, kay siling to sang isa ka opisyal sang DILG, siling nga ining mga gina-issue sang PNP, for example, nga authority to travel, no? Nga ginakuha pa sa pulis, niya i-recommend na mo ni posible nga dalon nga kinahanglan dulaon na lang ni kay damo siling ya pulis kay hindi na makagwa for police visibility kag aktuhan ng iban panlang trabaho kay ara na lang gatiner sa ila police station. Kay ginareklamo man nga kung magkadto dir ang tao nga makuha sang clearances, hindi mahatag, no? Hindi mahatag kay ara sa gwa may ginarespondihan. Do may reason man, no? Pero ambot anong epekto siniya overall para sa mga local LGUs.
nga naga-demand o kung nagapangayo iya sining nga mga authority travel and coordination nga kinahanglan antes ka mag-travel may mga documents ikaw nga i-present. Pero diriho kay pare Joseph sining niya ang basiwa pre ang tubig kung aga do kape kung hapon daw Milo di siya panagamiton butangin na lang kalamay pare kag ipaligo sa taga prime water. Di ganin silang paimnon taguro pa rin, no? Pasigaling tumambok, blasla. Tumambok ka kapag nami, panglawas lang, kundi grasya. Ay, dragali sa inyo mo man. O, sige, Areo, ang balita. Siling ni Colonel Placido, siling nga tingwaan taning nga pagwa ang police visibility, para nga at least may ara sang kapulisan, no? Nga maaktuhan ang mga krimen, makahimo sang nagakaigo nga mga police operation, which is really good for me, ha? Pero ang ining police visibility kabay pa matranslate into action and performance of police to solve the crimes nga amat-amat nagataas. Sanguna, Areo, ang mga sektor sa negosyante, sa totoo lang, hindi ko ma-recall kung sino itong BCPO director, nagabulig ganito mga negosyante, di mo? Nga nagahatag allowance, gasoline allowance sa mga pulis nga nagasakay sa motor, muti na to na palang mga motor cops man, nga nagatitiyog, pwede man aguro nga tikon ang problema ta is riding in tandem. May policeman nga naga-duty riding in tandem, kag siguna may makita ka pa iyado nga nagasakay sa bisikleta, no? Gasakay sa bisikleta nga nagalibot-libot, that is also part of the police visibility. Now, ang aton lang diri, no, kay Colonel Manuel Placido, kay si Colonel Placido hindi ni parehas ang iba niyang mga police director sing unas Bacolod. Nga ma-text mo siya masabat siya, abo kay kung di kakilala, bisan mapakilala kapag nga si Amoni, Talpulano sa Amoni nga stasyon, why ni siya kasabat? Abalo niya lang nga nangati, tawag lang itong PIO, tawag lang nga mo na, pero hindi na mo nang gina-expect na ton. Why tagambal nga wala-wala na si BCPO director because naglabot man ni Colonel ng ranggo niya kay basi mayo man performance siya sang iban pa o previous assignment niya mo. Pero nga aton diri tinano iniman, kada adlaw, kada semana, may expect na lang tanga mo ni may pinatyanay. I mean, doon gina-encourage sa bilang tao kung may kontra na siya karon niya, patyon tan lang niya. O, sinuya ay skilled balay niya na, lutangon tan lang niya, patyon tan niya, total do, hindi man masulbar police. Ito mo na bala. Kasiling ko in any crimes, ang peace and order, ang any crimes na hindi masolve, that is really a serious problem sa isa ka sosyudad. Because peace and order is of everybody's concern. Sulit ko gina. Now, the police visibility. Ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, sa una naghahatag pa nimo gasoline allowance. Di ko lang galing ma-recall kung sino ba itong hippie di sa Bacolod na buligan nila. Would it be possible nga because of this plan sa BCPO, kasi makatalakay man, o kung may sulusubra pa man na yan, naman negosyanteng mabulig naman sa pulis o any private sector nga may ara iamot sa pulis, sagun magkalasulban ni mga krimen sa Bacolod. Online sa hotline. Joining us this morning is the Chief Executive Officer sang MBCCI. We have Sir Frank Carbon. Sir, how are you? Good morning. Oh, hard and good and fine. Yeah. Mayon aga man. Salamat kisa time siling ko, sir. Hindi ko man luyag tani nga siling ko pulis bila ko kaisa. Balo ko grabe maning trabaho pulis, contact tracing sila ginakuha. Kung ano pa dira nga trabaho nga beyond gani mo kun ang taon na ton sa ilagid nga responsibility, which is ang commitment nila is to serve and to protect the people, no? Galing ti subong siling kong crime sa Bacolod. Kada week grabe ang galuntan nga crimes. May babae naman gani naligad tong ginlutang na sakay sa tricycle, kapatay man. May babae gisakay sa auto, ng gintiro sa bagol, patay man. Siling ko ano ni man, pinatyanay sa Bacolod daway na untat. Siling sang hepe sa BCPO, police visibility, daw mo ning approach ka gusto ni moon,
nga masulbar niti na nadumduman ko kamo bla Sir Frank kasang una daw may gasoline allowance kamo ginabulig sa BCPO. Would it be possible nga mahatag ta na liwat? Art and Tisco sabto nina for the last 2 days, tigil kami istorya ng amon mga membro sa business community. Okay. Pag ang amon din nga mga tawag executive committee, no? Kung what is this, anong epekto sa amon negosyo, pag sa komunidad as whole. May tatlo kami kapunto to na na-arrive. It's most likely, if we could find time, pag amo may tempo man si Colonel Placido, basi makamit kami Friday. Kay tomorrow gano'n is a holiday no? 25 holiday month. So, basi Friday. So, pinapangita pa namon tong amon na director na daw may dalat lang siya. But anyway, here are the 3 points na amon din lantaw nga dapat masulod man namon sa mindset plus ang atong kapulisan. Okay. Number 1, sensitidad para sa aton, it's a civilized society. Dapat ang feelings should not be treated as just an ordinary event of the day or immediately disposed as the isolated case. No. Hindi dapat. Okay. Kaya kabuhi na eh. Kaya for all these feelings, kung ma-investigar to good, no? Alin kung iniro, or maybe alin pag last year, kasulo, bakit may makita pa ba lang na trend? Kaya ini na feeling, it's just the obvious. It's the result of a much bigger social problem sa syudad. Okay. O sa bilog ng probinsya. Sige nang lang yun. Tama, ang first tong report na atong sa Ayala Mall is drug-related, no? So, people, kasi makita na ang kalabanan sa surrounding tarbing is drug-related. Pigdiin na lugar, din na something, at least, masolve mo tutuod na rason nga ang may pinatsanay. Kasi, hindi siya maguntat kung ang root cause ang problema. Ara, yapon mo, drug, or kasi nagdabot na sa poverty. Hunger, no? Kasi damo na not saying, hold up, saka balay. Kasi all of it. Ang pulis, sa may scientific na sila, nag-ismilan sila in crime detection and prevention. Scientific man ang siguro. And they know how to do it. So now, that's why naman, they have to go back to the science. Kasi yung mula sa aton environment, nalipat na tanga environment, may science mo na mo. So, scientific. Science-based man nga pag-studio. That's number 1. Okay. Ikadua, naman, ay dapat ang atong police, we should remember also, tawag na crime economics, na all of this, basta may increase in lawlessness or in crime in one area, ang result niya, reduce business activity. Pag na-reduce mo ang business activity, dula trabaho, dula livelihood. Amuna siya. Kag ang punta, dugang pag-crime. No? Hindi dapat i-inculcate na natin sa atong kapulisan. Which I know they're aware, kasi sometimes over the years, sometimes nakalipat-lipat man ka. No? Amuna din. Now, ang ikatatlo, I think daw amuning interesado pa. Tisling namon, kasi which nabatian ko in one of the interviews by Colonel Placido, is talking about police visibility. Tisling namon, okay. So, siguro in our meeting, bakit i-offer kung conforming amon nga members ang business community, i-offer naman namon ini ang gasolina, daluyag ito ibalik ang MACTO, motorized, multi, street crime, operative something, no? Yes, correct. Na nagamotor, visible sila sa dalan, sa police visibility. But sing namon, that's not enough. Yan may motor, kinanglan, paritan siyang atong syudad, na ang tanan-tanan nga kasi itong maligwin ng mga lugar, madulog, kasi gahon din ang suga, hindi ito hindi nga madulog. Talo ka man, basta madulog, ganito, amo nang gusto sa ang mga atong ligo nga luyag magsinabad, no? Hindi na masanag, may pulis pa. Kag ikatatlo, kasi imbitaron namon gani si Councilor Aldo, siya niglang sa police matters mo. Yes. So na to, many years ago, ito pa lang siya taka-pulis na dako, lawas to.
during our meeting. I think one of the discussion nga mabutang sila sang daw centralized na kuan nga may mga dalagtog na screen. So ang kada area sa Bacolod may CCTV monitor 24/7 da. Okay. Something like that. No, to augment sang CCTV sang private establishment. Ang siyudad mabutang ng area. Not only for traffic but also for crime prevention. Yes. So amo na. So in short, ideya nila ibalik ang motorcycle nga operatives to, mabulot kami. Ang syudad, dapat pakigahon niya ang syudad. Oo. Kahit Yes. wala labot ng may motorcycle, tagaan pagod sila daw yung two-way radio na panawag sila nga. Once may katabo, immediately radio sa SOR, control. radio sa local. Correct. Kanda yun, laking. Aha. Tanan mo rin siklo masuloda, pundo. Anay, may YD running in tablet, no? Things like that. I know ang ginambal ko ni ikabalo ng pulis. Kaya nga, nasiling ng si Juan Galing, mga ayaw na kami dutay ng resources, kaya sa itong yung pincarry gani, ginambal yung skinanglan man kami manpower. Manpower with equipment, meaning may motorsiklo, may gasolina, pag may radyo. Okay. Kag ang mga nagpagit, plus may CCTV, may command center lang atong crime prevention. Yes. Which is really good, no? So, may appointment na kamo sa kay Colonel Placido that this coming Friday yung meeting nyo. Why pa? Amo to na pangita ko katong akon nga director nga daw may direct line siya sa kay Colonel Placido kay siya ang associate. Kaya na, pati ang countries ko nagsulog, daw mabudlay siya pasabton tripuno. Abudlay man, sa amon experience na ya, that is my personal experience, kay nakatilaw na ko ni nag-text sa kay Colonel, although nga nag-reply siya, pero hindi siya gusto nga siyang mapa-interview kung inapasa niya sa mga men niya na, no? Like for example, PIO and the station commander concerned. No? Galing kay, di basta mga amuning nga lagko nga crimes, the chief of police of any city or municipality, kinahanglan mabatian gisang tao man ang tingog mo Dapat. Tama din. Kay once ang chief of police ng gahambal o ang mayor ginang gahambal na inbalan aton na pamatyagon. So, bakod ang aton na kurason na somebody can control ng katabo. No? The chief of police is taking in charge. The mayor, pagid, no? Okay. What amom lang kinanglanon pa no? So, send the message na somebody is manning the house. Pero kay Mayor, Sir Frank, sorry to butt in, no? Si kay Mayor, may plano baka mag-istorya. May niguro tingob na lang Mayor or sa council nang ma-represent kag si Vice Abi. Mabudlay nga dayon si Mayor kay sometimes ang sublano ni magaliwati, hindi mo ma-focus on police matters. Bagay. Sige na, police matters sanay. Okay. Then, ara lang si Alice Pino, na para kay Inchindi siya, pagkatapos ng meeting ni police, si Alice Pino will get the mayor. Through Alice Pino, that's where maklaim na kami, pwede mang timi kay mayor, kay istorya, pwede amuni ang bulik na mo, tinangan, tagaan sila radyo, basi o porta, o tagaan, pasigaon ang mga puskita, mabutang na command center, bagita na ni, it's not happen this year, but kung may plano, matamas, masigla event. Ay, alas 9:11, nawagtang linya ni Sir Frank. Action Hotline! Now, initanan no kay ka-generalize ang aton sininga discussion, ini pangkabilugan na lang. No kaya nga aton tinutuyo mo ni. Ti kadadlaw may siling may krimen, ang usual nga ginapaminisar pero may magbagsiling nga drug related. Tuti ano kung drug related? Pabayaan ta lang na. Meaning, kung drug related o may bulubinlod ang gimpatay ito, masiling tabay na. May kontra man na pinatay ito. No. Basta may krimen, may kabuhing ginpatay, bisan ano man ang background sa ginpatay, because that is a crime, dapat may manabati kay karon ng guwasin. Pabayaan na ito ni. Sino man ang mga kriminal na karon, do may culture of impunity. Why sila kadluka niya nga pamatay sila? Ay, Sir Frank, sorry gid na utod linya ta kay ina. I'm back. Ari na pa. Sige. So anyway, just keep us posted kung ano man ang result sining mga istoryahan nyo because i-report naman sa publiko kung ano mga plan in the coming days.
Para sa publiko, I think si Colonel Placido is now, though updated isa sinong kinapatihan ko sa isa pa interview, sa isa pa sa radyo, he's talking a lot of things ng plano niya. Ati, sige. At least, may na kung kag maka-meeting ka mo siya, balo mo, sir, uluhambal ka man sa radyo kung kaisa, kung may manawag si mo, may mag-text para nga, Yes. at least ikaw yung mabatian. Ikaw, kay kung bisan ang PIO na, sir, approachable ang PIO sa MCPO, which is really good, no? Kay mga mayo manggibutang nga nga kabalo maggalambal, pero lain gidya kung ikaw nga hipi o kung chief of police ang nagambal mo. Tama ka. Kaya ginanlan ng minsay, may tao ang balay. Ganit Parang na. amay. Nagamando, using control. That's the kind of message na pambatian para pala ang komunidad and business sector ang kurason na mo magabakod. Amo mo lang na isusugod, no? Ganit man. Inland. Aha. There's somebody in control. No? Aha. Sleep well. Aha. Tulong ka mo, kami ara sa dalang. Na, sige. So anyway, Sir Frank, thank you for the time and please keep us posted kung anong development. I will. Sige, ha? Take care. Thank you. Thank you. Good morning. Action Hotline. Sir Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Tuod na, kung mag-abals ka ng Presido, hindi, dali lang. Hindi ko yung mapasugot under my watch ka mo ni kakalanabo. Di, pinatyanay, walang tuod eh. O, kaya yung tao, ti maduda na sulit, nga duway lang sa pulisaw. Ano ini, may mga grupo, giman nga, naguluwang na ng balita, may mga grupo nga, ari di nga, amulan ng ilay ang purpose. Mamatay lang iya sa mga tao kung hindi nagibla mapuslan sa syudad. O amo na bla? O may mga tao nga rin nga kung sino itong mga may mga bulubinlod ra o may problema, droga o kung ano man, pamatyon na lang. Hindi man naguro pwede nga muna. Kaysa uli, ang mindsetting sa tao niya dali lang. Kita man abi, o lain ko ng tao may encourage sa uli nga mamatay. Mada siya total way man kasulbaran ng kaso ni kulo kontra tupad balay ta daw do takngon don bla. Hindi naglain pa. No, naglain pa. Hindi kita gusto sa ulihing ang Bacolod City di kada adlaw ya may tinumbanay siya dalan da daw hindi naman na gusto. Oh, de bla. Kag kinanglan mo na gani nga kinanglan ang mabatian sa tao ang aton mga political leaders. Like in Bacolod City, no, si Mayor Bing Mambal, hindi ko gusto na, hindi ko luyag da. Amo ningin mo dapat kinanglan secure ang tao ta pumuloy ito sa Bacolod. Di amo nang dapat ginman. Do pariyo man ablayado sang implo lang vaccination bla. Pagpabakuna, pagpamangkot sa imo sang tao kung ikaw opisyal, kung ako biya, ako mayor, makutok ti mayor, mapapakuna ka. Yes. Kaya total ginambalan man na sa FDA, nga daw safe siya. Nakita ko sa ibang mga opisyal, gamo na mo. Iloilo, nagambal yung mayor si Iloilo. Okay, pa bakuna ko. Kabalo ka sa mong pinanilagay. Totoo lang sa pabakuna ang isyo mo ne. Sa Amerika, tuod man, damo na to, Pfizer. Abot ang AstraZeneca kung na-injection na to sila. Pero sa Pfizer, may reaction mas lawas to sa mga na-injectionan mo. May atutungan ni tatlo kadlaw nga ligid lang, di bangon pala nakitlawas siya because of the Pfizer sa second shot. Tikon mamangkot ang tao siya, hindi dali lang maulaton ta na yung pa-injections may euro, kagipag na opisyal na. Di ba? Sige, dali lang panilag tanay. Tikon mangkot ka nun sa imo, halimbawa may mag-interview, ano mapa-injection ka? Kung ikaw opisyal, mambal ka nga, di lang anay, kung senior citizen, amo man ang thinking sa tao, mas yung tao niya, laton lang sila magpa-injection na ti kabudlay mag-encourage. Pero inayagaling lain na kay kabuhi ta naging ang inestoryahan, no? Kabuhi tuod na iya mo ti hindi man ni mandatory nga kinanglan pilitay gid bla. Pero himplo lang na. Ini ang crime, that is another thing. Nga kinanglan diri nga may ara sang konkreto nga panindugan ka gusto gin matabo ang isa ka opisyal. Like, for example, in the case of police, kaya sila man niya dapat mag-solve sinimo. From gathering the information and all, ara na as police, kiniskwilahan ni nilag, nakatraining ni sila. Kung kulang support, mangita tayo kung ano mabulig sa city. Kung hindi mayong bulig sa city, sa totoo lang, kung hina ang LGU sa pagbulig sa iya police, pigaw man na.
Di ka kita karon na kun ang kriminal ya nagahimo sang krimen, gwapo nga motorsiklo na sakyan, dason ang imong patrol car nga nasakyan nga pulis, ya nag-aasong buli niya. May lang ko nag-aso itom, kaya madisiplinyan pa, ang gwa gani, ang aso nga duga puti na blayado, ganyan na makaluto mayo sang gatong, di kung hindi ka kalabot sa ginalagas mo, ang gwa sinapahog-pahog lang eh. Dalaga ng patrol mo, sila isang ang motor yan, kasi bat na. O, 3 na kaliko ang abansisi mo, ti paano ito masolve na abiman? That is why, hindi lang sa Bacolod City, in all areas, kinanglanon gidi ang support sa LGU. Kung hindi makasarang ang national headquarters ng PNP, nga maprovidean sila pundo, then kita diri sa lokal. Tiyari may offer ng mga negosyante di sa Bacolod City, abi, butang da sa inyo sining nga kwan, game plan, o sa drawing board nyo, anong imunta? Balik ta motorcycle? O problema ta motorcycle riding suspect? Makreate man tayo motorcycle riding police? Why gasolina? O mabulig ang PNP? Make sure, ngayon mga cases, kung hindi man masolve pero dapat masolve gid, at least ma-prevent. May kita ka police kung isa, kumbiyansa, kamuti magamuni subong, hinali ang tao ni maminsar siya. Doay naman lang kasulbaran niya. Ngita mo tadak kung ano, jutay tingki, magtiniruhay naman bo. Pwirap layo lang. Si Utay Benedicto, monitor niya, wala na kuman sa tao, hadlok kani pa interview, kulang intelligence network, ay client, Pilton Lipora. Good morning. Sa Pasay City siya, o gamonitor. Paring Ilino Cernad II, araman si Alfredo Sapa. Niya inang ginambal ni Frank Party sa killings, bala daw siya na lang ang mayor sa syudad. Ang peace and order function is not only police matter, but, di na ito man, executive function of the city being the head of, ano ni man, nautod galing, LGU gali, no? Which is correct, no? Correct ang point mo. That is why gani, ang kay Sir Frank Catuyo, ipalabot ini sa mga authorities because di negosyante, hindi man sila kasolve. No? Ara na sa aton authorities, ang paghimo no, sang isa ka konkreto nga solusyon nga mapauntat ang kriminalidad in general. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon 32. Action Hotline. Gamonitor ang Triskelion La Carlota kag San Enrique halin kay Flavio Dailusan. Serbong de la Paz, good morning dira sa imo may lang pagmonitor no sa mga ka-action ta. Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule. Sana pulo ka peso. Beginning the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company.